In. Ayan, open na nga natin, guys. O, yan. Here it is. Pero papawisan na ako. Parang, ang hirap. Wala akong kuko. Hi guys! Welcome to my channel. So, naglalakad-lakad ako dito ngayon. Ako lang mag-isa. Naglalakad ako dito sa daan. Papunta tayo sa sa sale daw ng sapatos. I'm not sure kung meron pa, pero may nakapagsagi sa akin na may sale daw ng sapatos dun. So, ayan. I'm actually walking towards the shoe shop. Ayan. So, let's see kung anong meron doon. Tingnan natin, okay? Ayan, o, see? I'm in the middle of the road. Not in the middle, but at the side of the road lang naman. Yan. May sale daw. So, tingnan natin kung anong mga meron doon. Para naman may gift ako sa aking self na shoes. Okay. So, ayan. Nakikita ko na dito. Hindi naman ito malayo. Malapit lang ito sa bahay ko. Pero yung nakakatakot lang dito is pag naglalakad na may mga aso. Yun yung pinaka nakakatakot. So, okay, let's see. I'm almost there. I don't know, you can hear the chant, like a prayer from the temple, because the temple is just behind. Okay, sige guys, malapit na ako. Let's see kung anong meron dito. Ganda, no? Dami talagang mga mura dito, mga guys. As in, ayan, oh, super sale sila. Ayan, oh, mga tag 400 na lang yung mga ganyan. Para... Ay, ayan na, guys. Ayan, may nabili na kaming mga shoes. Here! How about you? Where's your shoes? Show me your shoes. Ayan yung nabili niya. Ayan, mura na lang as in, guys. Mura na lang talaga yung mga ano dun. Yung mga shoes dun. Ito yung na binili ko nga is from 1.8 ata to. Naging ano na lang siya. Naging 700 na lang. Yun nga lang medyo malaki. Pero pwede pa naman ata. So sige, mag-unboxing tayo mamaya dun. Ipakita ko mamaya. Unbox natin. Okay, see you guys. So guys, nandito na ako sa bahay. So I'm gonna show you na ang mga napamili namin dun sa may sale ng mga sapatos. Okay, so are you ready? For me, I'm ready. Okay. So first, I'm gonna unbox, of course, my shoes. Ayan. Ito. Actually, yun nga, nakita nyo yun ato yun sa video. Pero tingnan natin kung ano yung binili ko na shoes. Ito siya. O, diba? Adidas. Disclaimer, this video is not sponsored. Okay. Again, this is my gift for myself. Ayan. So, tingnan natin. Actually, parang ayoko naman sanang bumili ng sapatos kasi marami akong mga shoes. Pero, since mura nga siya at super bagsak sale, o sige, go. At yun nga, syempre, para naman may pangregalo tayo sa self natin. So, ayan. Let's see kung ano ito. Janjaradan! Yan. Okay, so tingnan natin. Let's see. Okay, so this one, guys. Ito yung binili ko. Yan. Ito siya. See.
Yan, Adidas na black. So, as I've said nga, 'di ba, ang price nito, ang original price niya is, i-check natin magkano ba 'to. Ayan, original price niya, ewan ko kung nakikita nyo ba. Hindi ata nakikita, no? Wala, hindi nakikita. O sige lang, original price niya is 1,800. Tapos naging 700 na lang siya. Ayan siya, 700 na lang. As super duper, 'di ba? Parang bagsak presyo talaga siya. So, pero ang ano lang guys, is actually ano siya, medyo malaki to sa akin. Kasi ang size ng paa ko is, ano lang ako, size 5 or mga 35. Pero kung minsan, bumibili ako ng shoes na mga size 6. Yan. Pero ito, 6 and a half. Pero feeling ko pwede naman na, hindi naman siya halata. Once na lagyan ko siya ng medyas, hindi naman siya mahahalata na medyo malaki siya. So, let's see. Pero ayan, I like this one. Pwede na. Okay, I'm so happy naman with this. So, kung hindi man naman talaga, kung hindi naman talaga to kasya sa akin, ayan, baka dalhin ko ng Pinas. Pero feeling ko okay lang naman siya. Hindi naman siya sobrang malaki. Okay lang. Ayan. So, this is my shoes. Ayan. Ito, hindi to sa akin. Pero, syempre, ipapakita ko na lang din sa inyo. Para at least malaman nyo yung mga bagsak presyo doon. Okay, this one, guys, ayan. Okay, same brand din, Adidas. Pero as you know, doon meron silang Nike, may Converse, may Adidas, ayun. Actually, gusto ko sanang bumili din ng Converse. Kaso, hindi ko type yung color doon. Kasi yung parang green na light green. So, I think madudumihan. At marami na akong shoes na, na Converse. So, tingnan natin. Okay, anyways, here it is. Yan, this is, hindi to sa akin na, pero papakita ko lang ang price, ang ano niya. Kasi, as in, ayan, open na nga natin, guys. Oh, yeah, here it is. May hanggat sa akin, yan. Ito siya, guys. Ayan. Ito ay, masarap sanang bumili din talaga dito ng mga pampasalubong. Ayan, see this. Look at this, guys. Ito siya. Hindi ko alam din, no. Ayan, ito yung nabili ng kasama ko doon. Yan. Ito. This one is, yan, yung original price niya is 2,290. Ayan. 2,290. Pero nag-sale na nga siya. Imagine, guys. Ang sale niya is 500 baht na lang. As in, super duper mura. Ayan. So, actually, tingnan natin nga yung una niyang price ng una niyang pag-sale. Nung una nilang sinail ito, kasi ito may sticker pa siya. May tag pa siya, ayan. Nung una nilang sinail, siguro nung dati, ano siya, 1,500. Pero ngayon, ayun na nga, ngayon, ano na siya, 500 na lang. Diba, ang galing. Ayan. So, this one, no? Wala na kasi, limited lang kasi yung mga, nila, mga items nila doon. So, wala. Kumbaga, wala ka nang mapipili ang mga choices. Kasi parang last pair na yung nandun. Yung isa kanina, gusto type ko rin yung isang doon, yung Nike Air. Kaso, ang problema naman nun sa akin is super masikip. Parang yun kids size. Ayan, okay sana yun. Kaso, ayun, hindi na ako komportable kapag masikip, 'di ba? Mas okay na maluwag kesa sa masikip. Kasi syempre, 'di ba, hindi ka na. Syempre, ang gusto ko naman syempre is more on comfort, hindi yung kung ano yung maganda. Yan. Okay, so anyways, ayan, yun yung mga napamili ko, ang napamili namin doon sa may sa sale ng mga sapatos. Kasi pag ganitong malapit na ang New Year, as in, maraming sale talaga. Okay. So anyways, now, meron din ako. Syempre, 'di ba, yun yung gift ko sa self ko. Tapos ito naman yung ibang maipapakita ko sa inyo is yung mga niregalo sa akin. Yan. So, ngayon ko lang to ma-unbox yung iba kasi syempre, ngayon lang na may holidays, usually yan, bisibisihan tayo. Ayan, I'm gonna show you first item. Yan. Ito actually, binili ko to. Hindi naman to ayan. This one, 'di ba? Late na to. Ito na nabili ko to sa Big C. Pag bibili ka ng card, may card nga sila doon na every time ka pupunta ng Big C, may bibili ka sa food court. Ayan, may card sila, bibili ka ng card. Tapos ito, babayaran mo siya ng, magkano ba to? Hindi ko na maalala. Parang 80 baht ata. This is 80 baht. Tapos yung niya, yung card, bibili ka ng worth na 100. Tapos,
Yan, basta ubusin mo talaga yung 100 na yan. So, ito, bumili ako nito. Diba ang cute? Ayan, kahit matapos na yung Christmas, pero magagamit ko talaga to. Kasi, alam nyo ba, guess what, kung ano to? This is, like, snowman piggy bank. Ayan. Syempre, alam nyo na, New Year na. So, mag-uumpisa na naman ako mag-impok-impok ng kahit pa sentimos-sentimos lang, 'di ba? Ayan. So saving talaga kasi ang kailangan. So ayan, o 'di ba ang cute? Actually dalawa ang binili ko nito. Yung isa binigay ko na. Yan, may binigyan na ako. Ayan. O 'di ba how cute? Ang ganda talaga. May pagpipilian naman doon, dalawa yung pwede mong pilian. Yung water bottle na Christmas tree at itong snowman piggy bank. Ayan. Pero this one is cuter compared dun sa isa. Ayan. Next item. Diyan na muna siya. Okay, next one. Ay, wow. This one, ito binigay ito sa akin, guys. Ayan. Ito, may presyo pa siya. Pero as in, grabe din to. Super sale din to, ha. This is, see, ang price niya, guys. OMG. This is, original price niya is only 359 baht. But now, it's only 64 baht. So, do you know what this one is? This is like a toning tube. Ayan. So, magagamit ko talaga to. Kasi, syempre, ayan, isa sa mga wish ko, hindi naman sa resolution, pero isa sa mga plano kong gawin sa year 2020 is, of course, ang magpapayat. Slight. Ayan, hindi naman magpayat, pero yung maging healthy living lang. Ayan, ito siya, guys. Yan, toning, ano ba tawag ito? Toning tube. So, itong toning tube na to, ayan, ganyan, pwede mo siyang i-stretch. Pwede kang basta daming pwedeng gagawin dito. Ayan, o, diba? 1, 2, 3, 4. Like this, guys. Ayan. So, this is helpful. Ayan. So, this is so cool. Ayan. So, napapasalamat ako sa nagbigay nito sa akin. Thank you. Ayan. Shout out to you. You know who you are. Ayan. So, this is only 64 baht. Next one. Ayan. Ito din. Another item na gift sa akin for this holiday season is this shirt. Charan! Yan. This shirt, yan. Actually, my favorite color is red talaga. Yan. So, ito one piece na shirt. May may kapares ito. Yan. So, this is so cool. I like this. Yan. So, di ba? Favorite ko kasi yung red. At mahilig ako magsuot ng mga t-shirt. Yan. Okay, so that one. And then I got another one. Another shirt. Here it is. Yan. This is naman, ano ba to? Ano to siya? Yan, yung parang souvenir shirt dito. Kapag pupunta ka ng mga provinces. Yan. So, this is from Nan province. Yan. So, ang nagbigay nito is galing ng Nan. At ito ang regalo niya sa akin. Yan, thank you so much. Yan. Okay, next one. Okay, so ito naman guys, ito talaga, hindi ko pa talaga nabubuksan simula nung ito yung nakuha ko. Ito yung bigay ng aking Secret Santa. Yun bang manita mo nito ba sa atin sa Pinas pag during Christmas Eve. Ito yung nakuha ko. Ito yung bigay sa akin ng aking kasama. So, nung una, ito lang muna. Okay, kung hindi nyo pa napapanood yung Christmas Eve, ano ba yan? Basta, kung hindi nyo pa napapanood yung Christmas Eve ko, ayan, please click that button dyan sa taas, yan. So, ito, nung una, ito lang muna yung binigay niya kasi nawawala yung isa kong gift na para sa akin. So, nung una, as in, hinanap-hanapan nila kung nasaan hanggang sa hindi nakita. So, sabi ko, okay lang. Pero ayan, eto na, hanggang sa wakas, ayan, ito na yung pangalawang gift niya. So, diba, ito, ayan, guys, hindi naman to ulit sponsored, ha? Ayan. So, nung una, I thought, this is cookie. Pero pa-feeling ko, hindi pala siya cookies, yung laman niya. Ayan, hindi ko pa talaga ito nabubuksan. So, let's watch it. So, tingnan natin. Ayan, tingnan natin. Excited naman ako. Ano kaya to guys? Okay, so goodbye, ribbons. Ayan. Tingnan natin. Hello, ano kayang laman nito?
Kasi dun sa ano namin, sa office namin, naglagay kami dun ng mga wish list. So, yung iba na mga nilagay ko dun sa wish list ko, hindi ko na, kasi binili ko na nga. Naalala nyo yung ano ko, yung mga binili ko nga from Lazada. May video din ako niyan. So, please check it out. Andyan din yan. So, yun na. Mostly ng mga nilagay ko dun, ako na mismo yung bumili kasi syempre kakailanganin ko. So, ewan ko kung ang itong binigay ng kasama ko is isa dun sa mga nakalist. Ay, excited na ako guys. Ano kaya to? Ayan, akala ko nung una talaga, ano to, cookies. Pero parang, hindi. Kasi pag cookies medyo mabigat, pero ito hindi siya mabigat. Hello. Ba't ayaw, parang ayaw. Tapos cookies pala ang laman, no? Cookies pala talaga ang laman, no? Nag-expect pa ako na hindi siya cookies. Tingnan natin, OMG. Okay, I'm gonna close my eyes. Kaso ang hirap. Sandali lang mga guys. Ang hirap buksan. Ay, parang ayaw. Ayaw mabuksan. Wait lang. Wala kasi akong kuko. Ay, talaga nabukas, guys. Pinagpapawisan na ako. Parang, ang hirap. Wala akong kuko. Few inches later. Walang scissors pabukas. Ayan na. Excited na me. Let's see. Di ko pa ito nabubuksan. Ow. Sakit. Ano ito? Ayan na. Oh no. Ano kayang laman nito? Parang tagal na. Oh no. Ano bang laman? Ayaw pa rin talaga mabuksan mga guys. Ayan na. Dyan. Oy, wow. Hala. I'm so happy. Hala, ito talaga yung binigay ng kasama ko. This is so good. Nakaka-touch tuloy. Parang naiyak ako. Ayan, I see. So, ito nga lang talaga yung parang wrapper niya. Yung parang box niya. Ayan, ito yung binigay niya sa akin, guys. Oh, wow. Oh, see? Kasi ito yung special request ko talaga. Nasabi ko, ayun sa nakalagay sa wishlist ko is I need earphones. Alam nyo naman, earphones is life, diba? Ayan. Ay, wow. Thank you so much. Yan. Thank you to Teacher Dirk for giving this to me. Ayan. So, dalawa, yes, I need. Because I badly need earphones. Yan. Meron akong mga, earphones din. Pero as in, putol-putol na. So, kailangan ko. I love, bongga. I'm so happy. Kasi ito nga, isa sa mga nasa wishlist ko. So, ayan. Thank you. Wow, exciting. So, next naman natin na bubuksan is this one. Ito, galing din ito ulit sa kay Teacher Dirk, ang aking monita. My Secret Santa. So, ayan. Ano kaya to? Feeling ko nasa list din to. Bongga naman, no? Bongga. Ayan. O, sige, tingnan natin. Anong laman nito? Sana lang. Ano kaya? Exciting naman, guys. What's this? Ay, wow! Sige. Hindi naman to parang box lang to. Let's see kung ano ang laman. Ano ang laman? Ayan, pinunit ko na siya, guys. What's this? Ang sabi dito is pencil. Pero hindi ata to. Hindi to baka case lang to. Pentel pen. Tingnan natin kung ano to. What's this? What's inside? Oh, wow! Ala, ang galing! Uy, wow! Hala! I'm so happy. Hala, binigyan din ako ni Teacher Dirk ng ng Gorilla Pod. Ayan, yung tripod na Gorilla. Oh. Ayan, mini Gorilla Pod. Ayan. Kasi nga ito, haluha ako no. Ay, wow, I'm so happy. Oh, ayan. Kasi sabi ko din dun sa wishlist ko, ayan, I need Gorilla Pod. Gorilla Pod na tripod. Ayan, I'm so happy. So, okay, it's okay kasi meron akong paa ganito, meron pa akong pang ganyan. Ay, wow. This is so cool. O, diba? Magagamit ko talaga to. This is my Gorilla Pod. Gorilla Mini Pod. Ay, wow! I'm so happy! Na-excite ako, guys. Kasi, syempre, diba? Ayan, yan yung mga yung advantage kapag kayo ay nagsusulat ng mga wish list. Kasi syempre, 'di ba? As in alam na alam talaga kung anong ibibigay. So I'm so thankful. Yan, ito, yan. At 'di ba, magagamit ko talaga 'to sa aking vlog. Ayan, Gorilla Mini Pod. Meron na ako. Yay!
Gorilla Mini Tripod. Yan, I'm so happy. Ayan. So, okay guys, yan lamang. I think that will be all for my unboxing of the gifts I got for myself and the gifts that I received. Ayan. So, thank you all for watching, and may we all have a wonderful, wonderful new year. So, see you again on my next vlogs. Please don't forget to click like, comment, share, and subscribe, and click the notification bell so you will be updated on my next video. Alright? So, see you again. Bye. Happy New Year. Mwah. Bye.